Sa pong mainit, pinagpalang araw sa inyong lahat. At ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa Panginoon na sa umagang ito'y sama-sama po tayong sasamba sa Panginoon maging sa inyo na naka-online. At ganoon po naman sa mga ibang mga kasama po natin, kakilala, kaibigan, na sa ibang bansa na nanonood din po ng ating pong live streaming ng ating gawain dito sa Calvary Temple. Uh, para po sa lahat na nakakatanda pa ng aking itinurong paraan ng pagbati ng mga mana ng palataya dito po sa ating church. Gusto kong sagutin ninyo ako. Ano po? Kumusta na kayo? Aba, kabisado pa. Ulitin natin, lakas nyo. Kumusta na kayo? Ubas o pasas? Ubas. Sa inyo po na hindi pa nakakaalam, uh, tinuro ko po itong paraan ng pagbati ng mga mana ng palataya kasi baka batiin kayo ng hindi natin kasama, sasagutin yung nananariwa, hindi nila maintindihan yon. Kaya ito pa'y pagbati lamang natin nato sa Calvary Temple. Uh, ibig pong sabihin noon ay nananariwa tayo, ibig sabihin ng buhay natin, laging pinapatnubayan, laging pinagpapala ng atin pong Panginoon. At yung pong ubas o pasas, ay alam po naman natin ang ubas, pagsariwa, maganda. Pag natutuyo na, pasas. Kaya nga pag ang buhay kristyano niyo, mga, kal mga taga Calvary Temple, tuyong-tuyo na. Tuyong-tuyong pasas na kayo. Kaya nga, kumusta na? Amen. Praise the name of the Lord. Purihin po ang pangalan ng atin pong Panginoon. At sa buwang pong ito ng, ng April, Abril, ay meron po tayong magandang papaksain sapagkat ang aking pong paniniwala, ang paksang ito ay kailangan ng mga churches sa kasalukuyan sapagkat di man po nyo na itatanong, marami pong pagkakataon na itong papaksain natin ay tila baga isang katuruan, isang aralin na unti-unti nang nawawala at nakakalimutan sa maraming mga bahay-sambahan. Kaminsan nga po ay tinagagamit lang kapag ka po nagbibigay na ng benediction na sinasabing in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Pero hindi lamang po yun ang dapat nagamit sapagkat ang ating pong pag-aaralan ngayon ay may kinalaman po sa gawain at kung sino ang banal na espiritu sa buhay ng mga mananampalataya. Kaya ang ating pong paksa sa umagang ito at sa buong buwan ng Abril ay the works of the Holy Spirit. Yung pong gawa, yung pong ministeryo ng banal na espiritu at ating pong unang titingnan ngayon yung pong the regenerating work of the Holy Spirit. Ito po ang unang uh, serye natin pong pag-aaralan patungkol po sa gawain at ministeryo ng banal na Espiritu. Kaya nga po, napakahalaga po nito sapagkat sa ngayon po ay meron tayong mga tinatag po ng mga erroneous belief, mga hindi totoo, mga maling paniniwala patungkol po sa banal na Espiritu. Katulad po, meron pong mga Bible ngayon na napiprint, nalilimbag, na ang sponsor po nito ay mga organisasyon o mga samahan po ng pananampalataya na kanilang pinililitaw dito sa mga nililimbag nila mga bagong sali ng banal na kasulatan, yung pong kanilang mga paniniwala. Say for example po, itong mga JW. Alam na po yung JW, ano ho, yung pong nagpupunta sa inyo, kumakatok at nagbibigay ng hoy gising, oh, ah, gumising at saka nung pong bantayan, watchtower. Sa kanila pong salinan, yung English translation, yung pong Genesis, yung pong sa aklat ng Genesis, sa chapter 1, verse 3, ang kanilang salin po ay ito, and it moves. At siya o it. Ang sabi, and it moves upon the face of the waters. Ito po ay merong kinalaman dun po sa creation. Sapagkat ang sabi po sa Genesis 1.1, In the beginning, God created the heavens and the earth. At pagkatapos po sa mga sumusunod na mga talata, ang sabi, and it moves. Sa tunay na translation po, ang sabi rin, and the Spirit of God moves upon the face of the waters. Pero sa kanila pong salin, ang spirit, tinawag nilang it. Sapagkat wala silang paniniwala sa banal na espiritu. Kaya nga po yung salitang it, ayon po sa ating pagkaunawa, ito ay nagre-refer lamang sa mga patay na mga bagay, sa mga walang buhay na bagay. Katulad po kung sasabihin natin, ito pong uh, monitor natin, hindi natin ta pwedeng tawagin niya na he or she. Yan ay tawagin po nating it. At sa kanila po, ang banal na espiritu ay it lamang. IT. Sa atin po, hindi. Sapagat we believe that the Holy Spirit is a person. Amen po ba? Kaya nga, sa iba po naman, ang sabi po naman nila, erroneous belief din po ito, na ang banal na espiritu, ang sabi nila ay lumitaw lang ng panahon ng Pentecostes. In Acts chapter 1, chapter 2, chapter 3, eh, sabi nila, don lamang lumitaw, nag-exist ang Holy Spirit. Pero alam po natin, the Holy Spirit already existed even the beginning. Bago pa nagkaroon ng pasimula, naroon na ang banal na Espiritu. Sapagkat ang sabi po rin sa, sa Genesis, the, yung pong aklat ng creation, ang sabi po ay ito, ang sabi ng Father, let us make men according to our image. Lumikha tayo. Sino ang kausap ng God the Father? Hindi naman pwedeng anghel. Sapakat ang mga anghel, they don't have the power to create. The only one that can create ay God. Ang Diyos lamang ang pwede pong lumikha. Kaya nga ang kausap po ng God the Father na sabihin, let us make men. Ang kausap po niya ay walang iba kundi the Father, yung Son, and Holy Spirit. Nakukuha po ba ninyo ako? Kaya nga, napakahalaga po nito na maunawaan po natin kung sino at ano ang banal na Espiritu sa buhay ng mga mananampalataya. Ngayon, tinan po natin ang gawa ng banal na Espiritu. Very quick po, gawin po natin ito sa madaling panahon sapagkat marami po tayong pag-uusapan pa. Dito po sa sa ilang mga talata na pong babasahin, sinasabi po rito, ang bala na Espiritu as a person of the Godhead, the Holy Spirit is co-equal with the Father and the Son. Bilang may katauhan, bilang isang persona ng pagkadiyos. Sa pagkatay po, tinatawag tayong Trinitarian. We believe in the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kaya nga sabi ni ang bintang sa atin, tatlo daw po ang Diyos natin. No, hindi tatlo. Isa lang ang tinuturo ng salita ng Diyos. Isa lang ang Diyos. Pero isang Diyos na meron tatlong persona. Amen. One God in three person. Tatlong persona, para madali po natin maintindihan, tatlong persona sa iisang pagka-Diyos. Father, Son, Holy Spirit, The three, ang tatlong ito, ay meron pong iisa sa kanilang pagka-Diyos. Mahirap po bang intindihin? Sapagkat kung mahirap po, totoo yan, sapagkat kung natin bakit Diyos ang Holy Spirit, bakit Diyos ang anak, bakit Diyos ang Father, kung atin pong sisikapin bigyan niyan ng katugunan, lusaw na kayo, wala na kayo, hindi pa rin ninyo makukuha. Sapagkat yan po'y na inilagay ng salita ng Diyos. At dahil tayo sa ito po, hiwaga, ang magagawa lamang po natin ay sampalatayanan natin na meron lang iisang Diyos na binubuo ng tatlong kapanahunan ng tatlong persona, Ama, Anak, at Banal na Espiritu. At ang ating pag-usapan ngayon ay gawain ng Banal na Espiritu. At kung inyong titingnan mabuti, yung ginawa ng Banal na Espiritu ay gawain din na ginawa ng ama at ng anak. Why? Because they are one God. Sapagkat so, silang tatlo, iisa sa pagka... Ano po? Pagka-Diyos. Godhead. Okay, tinan po natin. Dito po sa Isaiah chapter 6, verses 8 to verse 9. Kung may po-project po dito sa ating... Uh, Uh, PowerPoint po natin ngayon. Ito po ang sinasabi dito sa mga talatang to. Ang sabi rin, He is called God. Siya tinawag na Diyos. Tinan po natin sinabi rito sa, sa Isaiah chapter 6, verse 8 to verse 9. Okay. Tinan po natin, intayin po natin ng konte Ano? Ayan o. No. He is called God. Siya tinawag na Diyos. At kung siya'y tinawag ng Diyos, pasusubalayan po ba natin yung sinasabi ng salita ng Panginoon? Hindi natin pwedeng questionin, hindi natin pwedeng tanungin ay yung sinasabi ng bala na kasulatan sapagkat ang salita ng Diyos ay totoo at tunay. At purihin po ang Panginoon sapagkat ang bahay sambang ito, ang Calvary Temple Philippines po, ay merong tinutuntungan na isang matatag na pundasyon at iti walang iba kundi ang salita ng Panginoon. Ang walang daya, walang halo, kung napawang katotohanan lamang na salita po ng ating Panginoon. Kaya nga binanggit po rito sa Isaiah 6, 8, and 9, ang sabi po riyan, siya'y tinawag na Diyos. Dito po sa Acts chapter 5, verses 3 to verse 4, ang sabi po rito, Natatandaan po yung kasaysayan ni Ananias at ni Sapira na kung saan po ay nagtago itong mag-asawang ito ng, ng, kanilang pinagbilha, ng kanilang pag-aari na dapat sana ibigay sa mga alagad upang itustos sa kanilang paglilingkod sa Panginoon. Ang ginawa nitong dalawa, itinago nila. At nang sila'y po kay Peter, una si Sapira, ang sabi po rito, nasaan yung inyong mga uh, pinagbilhan. Sabi po ng ni ni, ni Sapira, ito, ito lamang ang amin na pagbilad. Itinago nila. Alam po nang nangyari nang mamatay una si Sapira, sumunod yung kanyang asawang lalaki. Ang sabi po ni Pedro ito, hindi ka nagsinungaling sa tao, kundi ikaw ay nagsinungaling sa banal na Espiritu sa Diyos. Kaya nga tinawag po ang banal na Espiritu na Diyos. Pangalawa po ang sabi dito, He has the attributes of God. Meron siyang katangian ng Diyos. Dito po sa Genesis chapter 1, verse 2. Tinanong po natin. Ano po sabi dyan? The earth was formless and empty, and darkness covered the deep waters, and the Spirit of God was hovering above and over the surface of the earth. Yung sinabi ko sa inyo kanina, ang tawag ng mga taga JW, and it moves. Pero sa tamang salin, ang sabi po ay ito, and the Spirit of God was hovering. Kumilos siya. Kaya yun po, ang sinasabi rito, kung papanong sa banal na kasulatan na sinabi na, in the, in the beginning, God created the heavens and the earth, ibig po sabihin ng the God, yung tatlo, magkakasama sila na siyang lumikha sa kanilang pagka-Diyos, nilikha nila ang buong sanglibutan. Mahirap unawain, kaya nga sabi ko sa inyo, kailangan po natin ay pananampalataya. By the way, sino po rito ang nakakita na ng hangin? Pag sinabi nakakita kayo ng hangin, talagang tapatatayin ko rito at papaliwanag nyo kung paano nyo nakita ang hangin. Walang nakakakita, pero nararamdaman ninyo. Di po ba? Hindi natin nakikita ang Diyos. Pero bakit sinasabi nating may Diyos? Dahil po sa ating pananampalataya. Faith hopes all things. Faith oh love ho, uh yung pong pag-ibig inaasahan ng lahat ng bagay sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Kaya nga sinasabi po rito lahat ay pinaniniwalaan. Mahal po ba niyo ang Diyos? Kung mahal niyo ang Diyos, kung ano ba sinabi ng Diyos, paniniwalaan po natin. Amen. Yung taong katabi niyo, lagi bang kapanipaniwala yan? Minsan nga, sasabi, pag dumating na, Uy, ang ganda mo ngayon eh. Pag ihiwalay niyo, nag-iisip ka, totoo kaya itong sinabi nito sa akin, gusto, ko, gusto lang niya, daling ko sa siya, McDonald mamaya. Misa binabati tayo para makakuha lang ng pabor, pero hindi talaga totoo. Pero salita ng Diyos, langit at lupa, lilipas. Data patang salita ng Diyos, mananatili magpakailanman. At dahil diyan, itong sinabi ng bala na kasulatan, The Spirit is God, therefore we believe by faith that the Spirit is God. Amen po ba? Kailangan hindi lamang po yung kundi sinasabi rito, the Holy Spirit performs the works of God. Ang banal na Espiritu ay nagsagawa ng gawain ng Diyos. At kung ginagawa niya ang gawain ng Diyos, therefore, nandun din sa kanya ang attributes ng pagiging isang Diyos. Dito po sa Psalms 104, verse 30, tinan po natin, basahin po natin, When you give them your breath, Life is created and you renew the face of the earth. Napakaganda po na sinasabi rito na nang hinga nang hinga ng Diyos ang tao nang hininga ng buhay. Amen. Tayo hindi natin kaya yung paghiningahan yung kapwa niyo baka tumakbo eh, no? Pero ang Diyos nang ma-form niya ang tao mula sa alabok ng lupa, he breathed to him he breathed to him the breath of life and man became a living soul nang hingahan ng diyos ang tao mula sa alabok ng lupa ang tao ay naging isang buhay na kaluluwa ganong kapangyarihan meron ang banal na espirito kaya nga napakahalaga na atin pong maunawaan at makita po natin quickly bigay ko po sa inyo ang ministry at personality ng Holy Spirit. Ang sabi po rito sa John chapter 16 verse 18, napakaganda po ng sinabi diyan. Ang sabi po rito, the Holy Spirit reproves the world. Ang bala na espiritu ay ay sumasaway sa mga nakikita niya na ginagawa ng sanglibutan. He reproves the world. He teaches, siya'y nagtuturo. Kaya nga, sabi ng banal na kasulatan na sabi ni Jesus Christ sa ito, And when He is come, He will guide you and teach you. Siya ay magtuturo sa inyo at gagabay sa inyo. Kaya napakahalaga po ng role ng Holy Spirit sa atin pong mga buhay. Na kung saan tayo kanyang papatnubayan. Na kung saan tayo po kanyang tuturuan. Marami mga pagkakataon, marami po tayong mga pasya, mga desisyon na mali. Sino po rito ang nakaranas na naggumawa ng desisyon na mali? Ang sabi ng isa kami nung ano, hindi, magandang presyo ng bahay ngayon pagbili natin. Pinagbili ka agad ng bahay. Desisyon eh. Nagpasya, eh, pagbili natin ng bahay, bili natin ng bahay. Eh yun nga, dahil sa mataas ang presyo, nauubos yung pera, sila ngayon ang walang bahay. Bakit po maling desisyon? Because they never take the opportunity of consulting the Holy Spirit to advise them on what they should do. Ang banal na Espiritu, kung meron po kayong pagpapasya na gagawin, desisyon na gagawin, hingin nyo ang patnubay ng banal na Espiritu at siya ang gagabay sa inyo. Maging sa mga young people na narito na wala pang mga kasama sa buhay, pag naghahanap kayo ng kasama sa buhay, tinan niyo si Brother Chris, hindi siya nagsisisi. Mahina yung amen mo. Amen. amen. <laughs> <laughs> Sapagkat ginabayan siya ng banal na Espiritu sa pagpili ng kanyang makakasama sa buhay. Kaya may po sinasabi dito, He teaches, dito po sa Romans chapter 8, verse 26, He intercedes. Siya ang namamagitan sa atin. Dito po sa Galatians chapter 5 verse 18, sinabi ko na kanina, he leads siya ang siya ang uh, nangunguna at pumapatnubay po sa bawat isa sa atin. Dito po sa Acts chapter 13 verse 2, ang sabi po rin dyan, he appoints men to specific service. Siya ang nagtatalaga sa mga tao ng kanilang mga magiging gawain o ministeryo sa gawain ng Panginoon. Kaya nga po mga nakikita natin mga ushers, hindi lamang po basta tinawag yan para mag-ushers. Ako'y naniniwala po sa lahat ng ushers na narito taas ang kamay magsabi ng amen. Tandaan nyo, hindi tao ang pumili sa inyo sapagkat naniniwala ko, tinanggap nyo ang gawain ng pagiging ushers sapagkat ang banal na espiritu ang siyang gumabay sa inyo. Even to our praise and worship team, hindi kayo narito sapagkat ginusto niyo kundi alam nyo, tinawag kayo ng Panginoon. Sa so, pagkat tinawag kayo ng Panginoon, kahit anong hirap, hindi kayo hinto ng paglilingkod sa atin pong Panginoon. Amen po ba? Amen. Kaya nga, kailangan pa kayo ng Panginoon. Nabawasan tayo ng kanina habang tinitingnan ko itong lag corner na nakikita ko pa rin si Harpe. Eh. ko yung kanyang tugtog na. Kaya nga, kailangan pa kayo. At dahil dito, Tanggapin nyo. Tinawag kayo ng Panginoon. Amen ba mga present worship team? Hindi lang, hindi yung sapagkat hindi na, na nakakain ng tanghalin. Ayoko na, hindi na ako sasama dyan. Wag, wag nyo ipagpalit ang present worship team member nyo sa isang kudwad, kudwad, kudradong kud, pagkain. Amen po ba mga present worship team? Kaya nga ito, ito ang nakikita po natin at itong pag-aaralan natin ngayon, the Holy Spirit ministers, he regenerates. Tinan po natin ang John chapter 16 verse 7. Basahin po natin John 16 verse 7 sapagkat ito po ang ating pag-aaralan ngayon, the regenerating work of the Holy Spirit. At sabi po rito, but verily I tell you, it is for your good that I am going away. Unless I go away, the advocate will not come to you, but if I go, I will send him to you. Tayo po yung manalangin. Panginoong Diyos, ngayon pong umagang tihinihingi po namin, ng aming pong puso, ang amin pong kaisipan, ang amin mga pangunawa ay gabayan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu upang amin pong maunawa kung bakit napakahalaga sa aming kapanahunan ngayon na makita po namin, maranasan po namin, ang ministry, ang works, ang gawain ng Banal na Espiritu, hindi lamang sa aming individual na buhay, kundi maging sa kabuan ng isang iglesia. Salamat po, Panginoon. At sa magang ito, maingat po namin, ibabalik sa inyo lahat ng kapurihan, kalawalatian, sa pangalan po ni Amen. Pasin po na sinabi rito sa John 16 verse 7. But verily, truly, ano sa, sa NIV sinabi pong very truly, totoong totoo na sinasabi ko sa inyo para sa inyong kapakanan. It's for your own benefit para gawin ko na ako'y umalis. Ito po yung may kinalaman sa after resurrection po, matapos pong tipunin ng Panginoon ang kanyang mga alagad, sinabi niya ang mga salitang ito makabubuti sa inyo na ako ay umalis. Parang sinasabi ng Panginoon, I have done my calling. Nagawa ko na ng panawagan ng aking ama na mamatay sa krus, mabuhay na maguli para sa lahat ng mga tao. At ang sabi niya, sapagkat nagawa ko na, kinakailangan ako'y umalis. Aalis ako. I am going away. Sabi rito ng Panginoon, para sa inyong benepisyo. Sapagkat ang sabi po niya, malibang ako'y umalis. Yung pong advocate na sinasabi rito, referring to the Holy Spirit, will not come to you. But, if I go, I will send Him to you. Kaya nga, ano pong pinakikita? Totoo yung sinabi ng banal na kasulatan ng sabi Nesus, I will never leave you. And I will be, we, be, with you even to the ends of the earth. Umalis siya. Pero, ang sabi niya, meron akong isusugo para maging kasama ninyo. At ito po ang sinasabi rito sa so John chapter 14, verse 16, na sabi po rito, And I will ask the Father, and He will give you another advocate to help you and be with you For the meantime. Ganun ba sabi? Hindi po. Ang sabi ay forever. Ano ibig sabihin ng forever? Forever. Hanggang hangga. Hanggang sa nandito tayo sa mundong ito, hindi tayo iiwan noong ipinadala ng Panginoon Jesus na papalit sa Kanya. At ang sabi po niya rito, And I will ask the Father and He will give you another comforter na kung saan po ay binabanggit po rito yung walang iba kundi ang banal na espiritu. Sa ating pong pag-aaral, ang sabi po rito, yung salitang another sa Griego ay meron pong dalawang kahulugan. Una po, yung word na alios. Nang ibig pong sabihin ito ay, it means another of the same Kind. At yung pong salitang heteros, ibig sabihin po naman ito another of a different opposite kind. Ngayon, paliwanag po natin na sabi ng Panginoon, and I will give you alios, another advocate. Ibig po sabihin ay isusugo ko sa inyo, ipadadala ko sa inyo ang katulad ko. Na merong uring pagka-Diyos. Na merong pagka If I am Jesus, the Son, is God, I will send you also the Holy Spirit, which is God. Maliwanag po ba yun? Na kung saan ay sinasabi po rito sa atin na kahalintulad ng Panginoon. Kaya nga, yung salitang, I will never leave you nor forsake you. Umalis ang Panginoon pero meron siyang iniwan sa atin na magiging ating tagaaliw. Amen. Naranasan po ba niyo ang kaaliwan ng banal na espiritu? Kapag ka po kayo ay masyado ng bagsak sa maraming problema. Sa aming mga Tagalog ay mas, mas malalim yung salitang bagsak. Sa amin po ay pagkakay mga lugamina malalim, ano? hindi nyo mahukay. Ano? Lugami. Talagang durug na durug na kayo sa problemang dumating sa inyo. Ang sabi po rito sa ating pinag-aaralan, meron tayong advocate, meron tayong comforter na kung saan po aaliw sa atin. Kaya nga, sa iba, kapag ka po sila ay, um, masyadong bagsak sa buhay, ay nakakalungkot po tinatapos nila ang kanilang buhay. Nang po ako'y nasa Amerika, nalungkot po ako nang mabalita ko. Isang kamanggagawa, isang pastor, nagbigti. Just imagine. Kaya nga ko ito'y dumarating sa pastor, darating sa lahat. Hindi niya nakayanan. Marahil ang kanyang mabigat na problema. Sapakat nakalimutan niya na merong pinadala sa si Jesus Christ. I will send you someone in my instead. Yun ang ginamit. Instead. Instead of me. The Holy Spirit will be with you and will be with you forever. Walang hanggan. Kasama natin ang banal na Espiritu. Kaya ngayon, ibang ibig sabihin pang salitang advocate ay, another ay heteros, ibig po sabihin naman nun ay kakaiba. Amen. Kaya nga, kakaiba. Sabi nga po ni Pastor Manny ay, dinamit niya yung, yung ehemplo kagabi na mangga. Eh ayaw ko namang gayahin yung buong, -buong sinabi niya. Halimbawa po ay binigyan ko kayo ng duhat. Alam niyo duhat? Duhat. Binigyan ko kayo ng duhat. Tapos sabi niyo, pwede po bang bigyan pa niyo ako ng kalahating kilo pa? Binigyan ko ulit kayo ng kalahating kilo pang duhat. Sapagkat masyado kayong sarapan, habang binibili niyo, kinakain niyo na kaagad. Kaya napansin niyo, kukunti Koh na naman. Kaya sabi niyo, pwede bang bigyan mo pa ako ng kahit na kalahati pang kilong duhat? Pagkatapos ang binigay ko sa inyo ay kalahating kilong lansones. Yun ang heteros. Hindi kauri, hindi katulad. Si Jesus nang sabi niya, I will give you another advocate. Ang ibinigay niya, hindi yung kung sino-sino, kundi ang binigay niya, katulad niya, na tatahan sa atin magpakailanman. Amen po ba? Palakpakan po natin ang Panginoon. Kaya nga, purihin po ang Diyos sapagkat na ito ang katotohanan Advocate po sa ibang salita ay parakletos sa Grego. Nang ibig pong sabihin ay counselor, intercessor, helper, one who encourages and comforts, comforter. Yun po ang ibig sabihin ng salitang parakletos. Yun pong parakletos ay ginagamit din po sa mga manananggol. Hindi yung manananggal, manananggol. Meron po tayo itong manananggol. Uh, abugado abogado po, Trabaho po nila para ding para kletos. Bakit po? Sila ito in behalf of their client. Ano man ang ipaglalaban, nandyan ng kanyang abogado, laging katabi at laging ipagsasanggalang siya. The same thing sa Holy Spirit. Hindi sa uh, uring taong abogado, kundi sa uring Diyos na abogado po natin. Hindi tayo iiwan anumang usapin ninyo Amen. Libel man yan, criminal man yan, o anumang uri ng kaso, anumang kalagayan nyo, hindi kayo iiwan. Kahit wala kayo ibayad, hindi kayo iiwan. Sapagkat yan ang kanyang gawain na inabilin ng Panginoong Isus para po sa atin. Amen po ba? Maliwanag na po. Ano? Sana po ay nasain natin sapagkat ako naniniwala even While I'm preaching the Word of God today, I pray na habang kayo nakikinig, ay madama ninyo ang kilos ng banal na Espiritu sapagkat ako po'y naniniwalang lubos na kailangan natin sa kapanahon ng ito ang kapangyarihan at gawa yung pong tinatawag dito na regenerating work ng Holy Spirit sa atin pong mga buhay. The Holy Spirit is also called the Spirit of Jesus Christ. Ito po ang isa pa sa mga kumisang po ay nagpapagulo sa isap ng iba. Pero sa atin po, walang problema. Sapagkat alam po natin na sabi ni Jesus, magpapadala ako sa inyo ng katulad ko. Holy Spirit. Kaya ang Holy Spirit is also called the Spirit of Jesus Christ. Pinatunayan po yan ni Pablo through the writings that he wrote. Philippians chapter 1, verse 19. For I know that as you pray for me and the Spirit of Jesus Christ, help me. This will lead me to my deliverance. Yung po ang sabi ni Pablo. Sabi po niya rito, alam ko na habang ako'y inyong pinapanalangin, ang Espiritu ni Yeso Cristo ang tutulong sa akin at maggagabay sa akin para sa aking kalayaan. Romans chapter 8, verse 9, You, however, are not in the realm of flesh, but are in the realm of the Spirit. If indeed the Spirit of God lives in you, and if anyone does not have the Spirit of God, they do not belong to Christ. Matindi po ang sinasabi ng verse na ito, na kung saan po sinabi, If indeed the Spirit of God lives in you, therefore, as sabi po rito, hindi kayo mamumuhay ayon sa kapaligiran ng laman kundi ayos sa kapaligiran na nadadaman nyo na kapangyarihan ng banal na Espiritu. Sapagkat ang Espiritu ng Diyos ay nasa inyo. At babala, ang sabi po rito, if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. Bakit po? Sa ating pinag-aralan, ang banal na Espiritu ang siyang bumapatnubay, gumagabay sa atin. Sino ang wala kay Kristo? yung mga tao na sinasabing may espiritu pero ibang espiritu ang gumagabay sa kanya. Espiritu ng alak, espiritu ng addiction, espiritu ng kung ano-anong bagay na hindi tama sa harapan ng Diyos. Yun ang gumagabay sa kanila. Kaya nga, hindi sila. Ang sabi po rito, mga anak ng Diyos, they don't belong to Christ. Kaya sino narito ngayong umaga sa bahay, sa bahan natin, at habang tayo patuloy po, na namumuhay pa sa mga bagay na hindi wasto sa harapan ng Panginoon, dinaramdam ko pong sabihin at derecho kong sasabihin sa inyo, you do not belong to Christ. Amen. But praise the Lord, alam ko, kayo'y kabahagi na, kasama na ng atin pong Panginoong Yesus. Amen. Kaya nga, sino pong gusto, gusto, dito na sumama na kay Jesus Kristo? Amen. Ang pagsama kay Jesus Christ, hindi lamang po pagka ikay patay na. Kahit buhay ka pa, tinan mo ngayon katabi mo, buhay pa ba? Okay, kung buhay pa yan, sabi mo sa Kanya, kasama mo ang Panginoong Yesus. Amen. Sapagkat kasama po natin siya, hindi tayo malulunod, hindi tayo masusunog. Yun ang sinasabi ng awit po natin. Ano man daanan natin sa buhay, hindi po tayo pababayan because the Holy Spirit, which is the Spirit of Jesus Christ, is also living in us. 1 Peter chapter 1, verses 10 to verse 11, ang sabi po ay ito, This salvation was something even the prophets wanted to know more about when they prophesied about the gracious salvation prepared for you. Sipin po niyo, maging ang mga propeta, nagkaroon sila sa Old Testament ng pagnanasa patungkol po doon sa biyaya ng kaligtasan na inihanda sa atin. They wondered, sila yung nagugulimihanan, what time or situation the Spirit of Christ within them was talking about when He told them in advance about Christ's suffering and His glory afterward. Kaya nga ito po, pinakikita rito that the Holy Spirit is also called the Spirit of Jesus Christ. Tinan po natin ngayon, dadako tayo rito sa ating pag-aaral po na the regenerating work of the Holy Spirit. Sabalit bagu bago po yung tinan natin na sinabi rito sa aklat ng Tito, Titus chapter 3, verse 4 to verse 7. But when the goodness and loving kindness of God, our Savior appeared, He saved us, not because of works done by us in righteousness, but according to His own mercy, by the washing of regeneration or regeneration and being renewal on, and renewal of the Holy Spirit. Muli po, sa atin na tayo lahat na nandito ay hindi naligtas dahil sa tayo mabuting tao. Dahil sa lahat ng ating mga mabubuting gawa. Marami pang mga tao na nitong nakaramahal na araw, ang kaisipan nila, sapagkat pinalo nila ang kanilang sarili, sinugatan nila ang kanilang sarili, nagpapalo sila kung kani kaninong mga tao, nagpapako sa krus, kung ano-anong ginawa. Akala po nila, ito ang naging daan ng kanilang kaligtasan. Walang halaga, walang sukat ng anumang gawa ng tao ang pwedeng magbigay sa kanya ng kaligtasan. Kahit ano pang gawin ninyo na mabuti, hindi kayo maliligtas sa pamamagitan ng inyong mga mabubuting gawa. Pagkat sabi po rito sa ating binasa, He saved us not because of works done by in righteousness, but according to His own mercy. Naligtas tayong lahat dahil sa biyaya at habag ng ating Panginoon. Amen po ba? Bakit po? Sapagkat sabi ng Bible, lahat ng ating mga mabuting gawa ay katulad lamang ng mga maruruming basahan. Walang halaga, useless. Pero dahil sa biyaya ng Pagnon, anuman na naging kalagayan mo sa buhay nung araw, ngayon, nilinis ka na, binanal ka na, pinatawad ka na ng Panginoon. Kaya nga, kung yun ang ginawa ng Diyos sa inyo, huwag nyo nang titignan pa yung nakaraan yung buhay. Ano sabi ng 2 Corinthians 5.17? Therefore, kaya nga, ang sinamang nakay Kristo, siya ay bago ng nilalang. Ang mga lumang bagay nagsilipas na. Kaya wag na ninyong uulit-ulitin pa na balikin, balikan, yung pong inyong dating buhay na lagi ninyong nire Ako'y mamamatay tao noon, ako'y ganito noon, ako'y mandala, ma mandaraya, wala na po yun. Binura na ng Panginoon yun. At kung binura na ng Diyos, wag na ninyong re Minsan, <laughs> binabalik-balikan po ninyo. Kaya nga nung ginagawa ng kawes, tinan mo, ganyan ka. Kaya nga, wala kang, wala kang mapapala sa ginagawa mong mga siyo-siyo na yan. Kahit anong gawin mo, kasalanan, makasalanan ka pa rin. Huwag po niyo pakinggan siya. Pakinggan niyo yung sinasabi ng banal na kasulatan na tayo po, ay naligtas ayon sa kanyang biyaya ayon sa kanyang kahabagan by the washing of regeneration and renewal of the holy spirit whom he poured out as richly through Jesus Christ our savior so that being justified by faith by his grace we might become heirs according to the hope of eternal life yan maliwanag po ito mga kapatid walang nandito na naligtas pupunta sa langit dahil sa kanyang mga mabubuting mga pinaggagawa. Tandaan mo, naligtas ka dahil sa biyaya, habag, at pananampalataya mo sa ating Panginoon. Naintindihan po ba natin? Kaya nga, uh, huwag niyo nang titignan pa, babalikan pa yung nakaraang buhay po natin. Bigyan po muna natin ng kahulugan yung salitang regenerate. Nasabi po rito, regenerate means spiritually reborn or renewed or converted, formed or created again, restored to a better, higher, or more worthy state. Yung pong ibig sabihin, yung pong panguri, adjective na binanggit sa salitang regenerate ay pinanganak na muli, spiritual inanyuan, nilikhang muli, ibinalik sa higit na mas maayos, mas mataas, at merong kahalagahang kalagayan. Worthy stake. Dati, walang kwenta tayong tao. Ngayon ho, may kwenta na tayo. sapakat meron kayong kasaysayan na masasabi nyo ako ay iniligtas ng Panginoon. Sabi ko nga sa iba, yun pong mga taong walang kwento, walang kwenta. You've got always a story to tell. Dapat meron kang kwento na lagi sinasabi mo, ang kwento mo ay hindi yung ako ay ganito, ako ay ganyan, ako'y masipag dahil sa kasipagan ko, nakapagpatayo ako ng isang bahay na merong sampung kwarto, merong labing isang bathroom. Wala. Hindi yon. Ang dapat niyong ikwento kung ano ang ginawa ng Panginoong Diyos sa inyong buhay. Doon, merong value at doon po tumaas ang antas ng inyong pamumuhay sapagkat ang kwento ninyo ay patungkol po sa ating Panginoon. Kaya nga ito po, uh, sa ibang sa verb po naman sa pandiwa, no, ang sabi po, to cause to be reborn spiritually, halos pare-pareho po ang kahulugan. Uh, siguro ho, maganda na, bigay ko lang halimbawa, ilustrasyon nito. Yung pong mga nagtatanim ng munggo, no, ho, naghahasik sila ng binhi ng munggo, o oh, kaya naman itatalim nila ang munggo, bubutas sila sa lupa, ilalagay ang munggo. Pagkatapos po ng mga ilang araw, yung dating butil ng munggo, makikita nyo unti-unti nagkakaroon ng pagbabago. Pumuputok, may lumilitaw, at nagkakaroon ng dahon. Kaya nga po, mula sa butil ng munggo, na-regenerate siya, nagbago yung kanyang anyo. Tumubo. Wala na yung buto. Wala na yung binhi. Na itinanin niyo. ang nakita ninyo ngayon ay isang halaman ng munggo na tumutubo. Nagbago. Yun ang ibig sabihin. At ito po ang kapangyarihan ng Espiritu ng Panginoon. Meron siyang kapangyarihan na baguhin tayo mula sa isang mababang kalagayan, patataasin ng Espiritu ng Panginoon ang ating mga bagong buhay at bagong kalagayan. Amen. Kaya nga, uh, ito ho ay isang bagay na napakahalaga po na ating laging bigyan ng pansin. Sa Tagalog po, ang pagkakatagalog sa salitang regenerate, ay pinapagbagong buhay. Pagbabagong buhay. Magpapabagong buhay. Puro buhay, ano? Kaya nga, buhay, parang life yan eh. Mabuhay na muli. Tumubong muli. Buhaying muli. Bigyan ng bagong buhay. Muli, bagong buhay. Palit-palit na salita na nangangahulugan lamang po sa atin yan ang naging trabaho ng banal na Espiritu sa ating mga individual na buhay. Kaya ang sabi po rito sa ating aralin, ang haba na aking introduction, ano po? Life in the Spirit, ang sabi po rito, the regenerating work of the Holy Spirit gave us life in the Spirit by being born again. Yung pong buhay sa Espiritu natin ay nagbigay sa atin ng panibagong kapanganakan. Madalas po natin marinig yung salitang born again. Kaya nga, merong mga pagkakataon po, pag may nakadinig sa'yo na inaawit niyo yung, yung mga awiting kristyano, minsan may magtatanong sa inyo, born again ka ba? Di ba? Sino po natanong na nas kung sila born again? Minsan ay nag lang kayo, may binabasa, nakita nila binabasa niyo ay Salita ng Panginoon, lalapit, born again ka ba? Sapagkat sa mga tao ngayon, meron pong kakaiba na dating sa kanila yung salitang born again. At dito po napakahalaga na makita po natin na ang Espiritu ng Panginoon ay merong kapangyarihan upang tayo magkaroon ng kapanganakang muli. Bakit po? It is the Holy Spirit that brings mighty conviction malakas na kumbiksyon sa atin upang makita po natin kung gano'n tayo kasama at kung gano'n kabuti ang ating pong Panginoon. Unless na makita mo yung dati mong kalagayan, hindi kalalapit sa Panginoon. And it is the work of the Holy Spirit. Gawain ng Espiritu yan. Kaya nga, pasalamat po tayong lahat na dahil sa gawain ito ng Espiritu na binigyan tayo ng kumbiksyon. Nakita natin kung sino tayo noon, Binago tayo ng Panginoong Diyos, kaya nga tayo pong lahat na regenerate, nagkaroon ng bagong buhay na muli sa pamamagitan po ng Espiritu ng Panginoon. Maliwanag po ba yun? Kaya nga hindi po tayo nandito dahil sa gusto lamang natin. It is the Spirit of God that always brings conviction upang madama po natin yung pagiging pinanganak na muli dito po sa Ephesians chapter 2 verse 1, ito po ang ating former state. And this is who we are before. As for you, you were dead in your transgressions and sins. Para sa inyo, kayo ay mga patay sa inyong mga pagsalangsang at sa inyong mga kasalanan. Tinawag tayong patay. Hindi po physically sa ang binabanggit po rito uh, kamatay na spiritual death. Pag sinasabi po natin spiritual death, that means if you're living in sins, your life is separated from God. Hiwalay ka sa Diyos. At pag ang tao hiwalay sa Diyos, walang conviction, walang magtuturo sa Kanya. Ang lagi niyang gagawin ay yung kung ano ang gusto niya sapagkat hindi niya naunawaan at walang conviction sa Kanya ang banal na Espiritu. Kaya nga tayong lahat, purihin po ang Panginoon, nandito tayo, sapagkat nadama po natin na tayo kinilos, kinausap ng Espiritu ng Panginoon. Dati tayong patay, dati tayong hiwalay. We are former dead in sins and enemies of God. Ang taong nasa kasalanan, tandaan po nyo, kaaway ng Diyos. Amen. Gusto nyo maging kabati ng Diyos? Iwanan ang kasalanan, tanggapin yung kumbisyon na binibigay ng spirito ng Panginoon at makikita po ninyo kung paano magkakaroon tayo ng mga pagbabago. Colossians 2 verse 13. Maganda pong sinabi po rito. Ang sabi po ng salita ng Panginoon na ito, You were dead because of your sins. Yan po. Kayo'y mga patay dahil sa inyong mga kasalanan and because of your sinful nature was not yet cut away. Sapagkat yung pong ating likas na pagiging makasalanan hindi pa napuputol. Napuputol. Then God made you alive with Christ, for He forgive all our sins. Kaya nga, tayo po, nang tayo po ay wala pa sa Panginoon, tayo pinangungunahan, pinamamahalaan po, nung pong tinatawag natin dito na sinful nature. Yung pong batang maliit, kahit hindi niya turuan yan na magsinungaling, magsisinungaling niya. Sino pong mga nanay dito, ang nagturo ng kasinungalingan sa kanilang mga anak. Yung hindi nagturo ng kasinungalingan, magsabi ng Amen. Kung lang, ano, kasi nung araw, kung yung bumbay, sabi mo, wala ako ha. <laughs> o di tinuro mo magsinungaling ang anak mo. Sabi mo sa kanya, sabi mo, hindi ako makakarating. Bakit? Sabi mo, may sakit ako tinuro yung anak na magkasinungaling. Kaya nga, sa atin po, napakahalaga po na makita po natin na tayo iligtas ng Panginoon nang dumating sa atin ng conviction ng banal na Espiritu na cut off na, naputol na yung simple nature natin sapagkat tayo po ngayon ay lumalakad na ayon sa biyaya at pananampalataya po natin sa Panginoon. Amen. Kaya nga, pag kayo po'y nagkakasala, huwag niyo laging sasabihin, kasi si satanas, kasi kung sino-sino sinisisi po natin. Hindi po dapat yun. Sapagkat pwede natin paglabanan ang gawa at likha ng kaaway sa atin, sapagkat pinutol na nga eh. Kumputol na. Nung araw po nung kami nasa probinsya, pag wala kami maibayad, sa kuryente. Nakakalungkot po. Pinuputo lang kami ng kuryente. Kahit bagong bilim bumbilya, switch namin, walang ilaw. <laughs> Dapat ka pa bang magtaka nun? Bakit kaya walang ilaw? Eh, walang ilaw, na putol na eh. Kaya nga kung dumadanas ka na iba't ibang mga pagsubok sa buhay dahil sa kagagawan mo, dahil naputol ang relasyon mo sa Diyos. Pero purin po rin pong Panginoon, hindi naputol ngayon. May kaugnayan na. Kaya nga pwede mong paglabanan ang lahat ng gawa ng kaaway sa iyong buhay. Sapagkat ikaw ay ginawa ng buhay ng Panginoon at pinatawad na sa iyong mga kasalanan. Kaya yun po, tinulungan tayo ng Banal na Espiritu na maranasan natin ang ibig sabihin ng pagiging born again. Ngayon ho, ay makikita po natin dito, na yung salitang born again, pinanganak na muli, ay nanggaling po sa isang kasaysayan patungkol po sa isang tao na lumapit sa Panginoon isang gabi. At ito po matatagpuan po natin sa John chapter 3, verse 3 to verse 6. Ito po'y patungkol kay Nicodemo. Sabi rito sa verse 3 ng chapter 3 ng John, Jesus replied, Verily, truly, I tell you, No one can see the kingdom of God unless they are born again. Walang sinuman ika na makakakita ng kaharian ng Diyos malibang sila, may pasubali, maliban sila ay maipanganak na muli. marinig ito ni Nicodemus pagkat Nicodemus is a learned man. In fact, siya isang opisyal. Ang sabi po rito ni Nicodemo ito, How can someone be born when they are old? Nicodemus asked. Surely they cannot enter a second time into their mother's womb to be born again. Logic. Totoo yun. Walang tao na pwedeng ipanganak na muli, napapasok uli sa tiyan ng kanilang nanay. Subukin nyo. Kung di kayo paluin ng nanay, wag mong gagawin yan. Hindi na pwede. Kaya nga, logical ang tanong na ito ni Nicodemo. Paano siyang may papanganak na muli kung siya matanda na? Sumagat so po si Jesus at ang sabi niya ito, Verily, truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the Spirit. Flesh gives birth to flesh, but the Spirit gives birth to Spirit liwanagin po natin ito. Nakatulad po ng pagliliwanag na ginawa po sa atin ng ating senior pastor ni Pastor Manny kagabi. Kasi po, nang tanong ito ni Nicodemo, ang naging sagot ng Panginoon ito, nung una, ang sabi niya, no one can see the kingdom of God unless they are born again. Sa pangalawa po, ang sagot ng Panginoon ito, no one can enter. Kaya nga posible na hanggang doon sila makita mo lamang ang kaharian ng Diyos. Pagkatapos po, binigyan din, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the Spirit. Yun ang sagot ng Panginoon kay Nicodemo. Sapagkat ang sabi po ng Panginoon na ito, kasi yung iba pong interpretasyon ng born of water, akala po nilito yung water baptism. Kaya nga meron pong katuruan, may kapaniwalaan na nagsasabi, hindi ka pwedeng pumasok sa langit nang hindi ka muna nabinyagan sa tubig. At marami pong naniniwala doon. Kaya nga, akala ng marami, ang daan ng kaligtasan, water baptism. Hindi po. Kakaiba ang water na binabanggit dito, born of water and the spirit. Sapagkat ito pong born of water, ay may kaugnayan po talaga sa paraan ng pagkapanganak. Nung araw po, lagi kong sinasabi nung araw, nung kapanahonan po namin, ay hindi ganong famous ang mga kumadrona. Hindi sila popular. Ang popular sa aming baryo noon, hilot. Ewan ko kung alam ng mga bata yung hilot. May mga tao roon na tinatawag pag kami mga anak. Hindi lahat ay nakagagawa ng kaya nga specialty ng mga ito, yung hilot. At pag sinasabi ng hilot, ayan, malapit lang, malapit na, malapit ng pumutok ang panubigin. Kasi po, pag pumutok daw po ang panubigin sa loob ng tiyan ng isang ina, lumalabas yung bata. Mabilis. Nakukuha po niyo kung bakit sinabing born of water. Ibig po sabihin to, literal, na pagkapanganak na muli. Kaya nga sabi dito, yung pinanganak sa laman, flesh gives birth to bless. Yung pong laman, yung tao, pinapanganak sa pamamagitan po ng natural na pamamaraan. Pero yung pinanganak sa Espiritu, kakaiba yan. Ang ibig sabihin dito ng Panginoon na ito, dati, patay ka sa kasalanan. Dati, wala kang buhay. Kaya nga, sa pamamagitan ng Espiritu ng Panginoon, ipinanganak tayo. Therefore, ang tao lamang papasok sa kaharian ng langit ay hindi yung mga tao pinanganak sa laman, kundi mga tao o hindi mga nabautismo sa tubig, kundi yung mga tao na pinanganak sa pamamagitan ng Espiritu na nagbigay ng panibagong buhay sa isang taong dating patay sa kasalanan nakukuha po natin. Kung hindi po, mamaya mag-attend kayo ng second service at maaintindi. Bago siguro matapos ang linggong ito, atinan po niyong apat na services. Tiyak uuwi kayo, litong-lito. <laughs> Pero hindi ho litong-lito. Lalong maliwanag sa inyo ang regenerating power ng Holy Spirit. Nagawa na po ba niyong the whole Sunday? Narito kayo? Ay yung ibang mga praise and worship team. babad sila rito. Kaya nga, kung meron kayong katanungan, tanungin niyo mga yan. Papaliwanag sa inyo ng maayos. Baka magtago na yung mamaya. Ano? Ganun pa man, yun ang sinabi. Kaya nga yung tanong na water baptism ba ito? Hindi po. Ayun pong halimbawa natin dito, yung magnanakaw doon sa krus nakasama ni Kristo. Nang sabi niya, Panginoon, alalahanin mo ko pagdating mo sa paraiso. Ano sabi ni Jesus? Ngayon din, kakasamahin kita sa paraiso. Hindi sinabi ni Jesus, hindi ka, hindi muna. Magpabautismo ka muna kay Juan Bautista. Magpabautismo ka muna bago ka tumanggap ng kaligtasan at masama sa lang. Walang ginawa at walang sinabi ng Panginoon ng gano'n, kundi sabi niya, ngayon din. Therefore, vital, importante po, manampalataya ka sa natapos na ginawa ng Panginoon sa iyo. Pero dapat pa rin na tayo po'y magpabautismo sapagkat ang pagpabautismo po sa tubig ay ating public confession. Ito po'y pangkalahatang pagpapahayag natin na ako ngayon ay mananampalataya na. Ako ngayon ay ligtas na. At pinakikita niyo sa mga tao. Therefore, sapagkat maraming nakasaksi, ingatan mo ang buhay mo mula sa panahon after ng iyong water baptism. To be a Christian is easy, but being a Christian is hard. Yung maging Kristiyano madali, pero ang pananatiling Kristiyano hindi madali. Kaya kinakilang lumabang ka at tutulungan ka ng banal na Espiritu para paglabanan ang lahat ng anumang gumagambala sa iyong isipan. Kaya nga kung may gumagambala sa isip mo ngayon, isipin mong banal na Espiritu. Amen. Maaaring narito ka at ang iniisip mo ay papano kaya sa lunes, kesyo-kesyo, may, may, may babayaran na kung ganitong halaga, kaya nga habang, na, nanonon, habang nakikinig ka, nakatingin ka rito sa pulpito, binabasa mo yung mga talata mo, sabay ng pagbabasa mo, iniisip mo yung mga bagay na gagawin mo bukas, gagawin mo sa susunod na araw. Mawawala po yan kapag ka ang konsentrasyon mo, ibinigay mo may gagawin ng banal na Espiritu sa iyong buhay. Amen po ba, mga kapatid? Kaya nga, hindi lamang po yun. Ang sabi rito, the regenerating work of the Holy Spirit gave us the right to become children of God. Binigyan tayo ng karapatan, pribilehyo na maging mga anak ng Diyos. John chapter 1, verses 12 to verse 13. Napakaliwanag po ng sinabi rito, But to all who believed Him and accepted Him, He gave the right to become children of God. They are reborn, not with a physical birth resulting from human passion or plan, but a birth that comes from God. Tayo po ngayon, ang sabi rito sa pamamagitan ng Banal Espiritu, sila na tumanggap kay Jesus ay pinagkalooban ng karapatan, privilegio na tawaging mga anak ng Diyos. Ito po ay isang pagliliwanag lamang. Masaya tayo. Blessing po na tayo po ito manggap ng kaligtasan. Pagpapala na tayo naligtas. Subarit meron po higit na mas mataas na antas ng biyaya. We are not just blessed because we are saved. Kundi sabihin po ninyo at angkin ninyo sa ating sarili na pinakamalaking biyaya oh, biyaya ang maligtas. Pero pinakamalaking biyaya na binigay sa atin ng Panginoon ay yung binigyan tayo ng karapatan na hindi lamang mga ligtas, kundi karapatan, pribilehyo na tayong lahat ngayon ay tawaging mga anak ng Diyos. You are now children of God. Not only a group of people who are saved by the precious blood of Jesus, but you are called now the sons and daughters of God kung anak ka ng Diyos, dapat magmalaki ka. Amen po ba? Kaya nga yung anak ng Diyos, hindi laging lumalakad na nakatungo. Ewan ko kung bakit nakatungo, baka nagtumitingin ng mga may baryang nalaglag sa lupa. Sabi ko nga nung araw, ay ito, pero ngayon iba na ang mindset ng mga taga-Calvary. Nung araw po, pag madating na yung tayo pidada ko ngayon sa ating paghahandog sa ating pagbigay ng ating tithes and offering, ang daming nakayuko. Kasi uso nun eh, pinapasa pa yung mga bag. Nakayuko, parang may hinaharap, baka may barya dito, yun ang mga offering ko. Pero ngayon, iba tayo. Amen. Pag sinasabing tayo maghahandog sa Panginoon, umapalak tayo, masaya tayo, lumalapit sa harapan sa pagkabinago na ng Diyos ang ating pong mga kaisipan. Bahagi po yun ng pagkapanganak na muli. Bagong buhay na binigay sa atin ng Panginoon. Binigyan tayo ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Ito po, isa pang pinakamaganda at magandang ating naranasan. Now, Romans 8 verse 17. Now, if we are children, then we are heirs. Sabihin po niyong heirs. Hindi heir, ha? Heirs. Silent heirs. Sabi ni ba, silent hates. <laughs> Pag sinasa, naalala ko pati sa kaibigan kong pastor, sa babala sabi niya, pinagbiliyan pa naman niyang pagkadiin sabi niya, to them that hot and hear, let them ear. <laughs> Ang tindi, no? Ay, ba? Tindi ng pagkakasabi niya. Ears of God and co-ears with Christ. If indeed we share in the suffering in order that we may also share in His glory. Tagapagmanang kasama ng atin pong Panginoon. At yung pa isang bagay na nagpapagalak sa atin. So tayo po kanyang mga anak na at Jesus kasama po natin, ang sabi po rito, tayo ginawang kasamang tagapagmana. Ibig po sabihin nun, kung ano ang nakay Kristo kung ano nasa Panginoong Yesus, yun din ang nasa atin. Si Yesus na buhay na magulis sa mga patay, yun din ang sa sa atin. Si Yesus umupong kasama ng Diyos sama sa langit, yun din ang sa sa atin. Sa pagkataypay kasamang tagapagmana ng ating pong Panginoong Yesus. Amen. Tayo dito sa lupa, wala tayong ganong mamanahin. Naalala ko po yung aking mga anak, yung pong ama ni Jairus, saka yung aking anak na si Joyce. Nung araw po sinasabi ko sa kanila, mga anak, pag kami nawala na ni Mami ay, ah, eh, pagdamutan nyo yung inyong mga mamanahin. Pagdamutan pa naman. <laughs> Sabi nga sumagot yung dalawa. Eh, nung namin, yung mga lupa na nasa paso, sapagkat wala wala silang mamanahin. Pero tayo po, sapagkat kasamang tagapagmana ng Panginoon, huwag kayong malungkot, wala mang kayong minana dito sa lupa, napakalaki ng tatanggapin nating mana kasama ang ating pong Panginoon. And this is the reason why we do not stop praising, worshiping God. Hindi tayo humihinto sapagkat tinitingnan po natin yung coming glory na ibibigay po sa atin ng ating pong Panginoon. Kaya nga, we are given the right to become children of God. So sabi pa po rito, Galatians 3.29, And now that you belong to Christ, you are the true children of Abraham. You are His heirs, and God's promise to Abraham belongs to you. Hindi lamang po yung mana ni Kristo Jesus, kundi sabi po rito, sa pagkatayo ngayon ng mga tunay ng anak ni Abraham, tayo'y kanyang tagapagmana, at yung anumang na kay Abraham, mamanahin din po natin. Hindi tayo hudyo, pero through Abraham, sa pamamagitan po ng sabi ng Panginoon kay Abraham, na ang iyong mga anak ay magiging dami ng bituin sa langit at ng mga uh, buhangin sa dalampasigan. Kaya nga hindi lamang po yun, mga hudyo ang mga anak ni Abraham. We are now considered spiritually sons and daughters of Abraham. Hindi tayo hudyo, pero kasama tayong tagapagmana ng mga bagay na pag-aari ni Abraham. Iba kayo natutuwa ro'n. Wala man tayong mamanahin, pero kasama tayong tagapagmana ni Jesus, kasama tayong tagapagmana sa mga kayamanan ni Abraham. Dito po sa huli, dito po tayo magtatapos. Power and authority of Jesus. The regenerating work of the Holy Spirit gives us the power and authority of Jesus. Napakahalaga po na ito'y ating maunawaan. Sapagkat isa po ito sa mga sinasabi po natin kapangyarihan ng banal na Espiritu sa ating pong pagkakaroon ng bagong buhay, binigyan din tayo ng kapamahalaan. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng atin pong Panginoong Yesus. Kung paano sinabi ni Yesus, All authority in heaven and on earth are given to me. Lahat ng kapamahalaan sa langit, sa lupa, ay binigay sa akin. At pagkatapos ang sabi ni Yesus, Yan ay binibigay ko naman sa inyo. Ang tanong, tinanggap ba ninyo? Did you accepted the gift, kapangyarihan, authority na binigay ng Panginoon sa atin. Sa pagkatayap ko minsan alinlangan, kaya nga marami po sa atin dumadaan sa iba't ibang mga antas ng buhay po natin. Although, totoo, hindi po tayo nawawala ng problema. At isang katotohanan na is kong sa inyo, habang kayo nandito sa lupa, hindi kayo mawawala ng problema. Ang wala lamang pong problema ay yung mga nasa Maribeles at naroon sa Mandaluyon. Masaya sila ron. Tawa ng tawa. <laughs> Anong kakainin mo? Ayan, dumarating. Walang iniisip. Hindi iniisip na magbayad ng utang. Wala. Kung magkasakit, meron silang pagamutan. Kaya nga, masaya sila. Gusto ba nyo yung ganung uri ng kasiyahan? Sino po ang gustong ganung uri ng kasayaan? Madali lang yan. Mag-isip kayo na mag-isip. Mag-alala kayo na mag-alala. Pasukan nyo ang sarili nyo ng sangkatutak na problema. Bukas, makalawa, kandidato kayo papuntang Maribeles. Iyahatid kayo ng ating service truck. Sasabihin, eto ho, nasira ulo sa kaisip. Nakalimutan ang banal na espirito ay nasa kanya. Kaya nga, hindi na natin masyadong madadama at sasabihin na marami akong pinagdadaanan sa buhay. Totoo yun, may pinagdadaanan ka. Dapat lamang yung marami, nababawasan. Sa pagkataasabi po ito, binigyan ka ng kapamahalaan ng Panginoon na sawayin. Amen. Paalisin ang lahat ng mga bumabagabag sa iyong buhay. Kaya nga kung bumabagabag sa iyo ay problema mo sa anak, dalin mo yan kay Jesus. Sabi mo sa Holy Spirit, tulungan po ninyo ako. Tutulungan ka sa pagkatan sabi niya, He will be with us forever. Maliwanag po ba yan, mga kapatid? Kaya nga sabi po rito, For He raised up us, uh, Ephesians 2.6, from the dead along with Christ and seated us with Him in heavenly realm because we are united with Christ. Tayo po ay nakasama ng atin pong Panginoon. We are seated in the heavenly realm. Kasama tayo nakaupo doon sa makalangit na luklukan na kung saan, kung ano, ang kapangyarihan meron si kristo 'yun din ang kapangyarihan na binigay ng Panginoon sa atin. Kaya nga kapatid, anuman ang pinagdadaanan mo ngayong umaga, anuman ang pinoproblema mo, anuman ang bumabagabag sa iyo, tanda mo, kasama ka nakaupo ni Kristo doon sa trono na may kapamahalaan na sawayin, sirain ang lahat ng gawa ng kaaway sa iyong buhay. All you have to do is to exercise the authority and the power God has given you gamitin po natin. Walang silbi ang anumang kasangkapan, gaano mang katalas yan na hindi ginagamit. Kaya nga, gamitin po nyo yung authority na binigay sa atin ng atin pong Panginoon. Kaya nga, ito po binabanggit sa atin pong pag-aaral ngayong umagang ito. The regenerating work of the Holy Spirit. Meron tayong life in the Spirit by being born again right to become children of god power and authority of jesus christ. Nais ko pong basahin sa inyo ang mga huling talata po natin. Sana po ay makita natin po ang mga katotohanan ng ito na kung saan pinanggit ang mga salitang ito. Then Jesus came to them, Matthew chapter 28, verse 16, or verse 18 to 20. Then Jesus said to them, and came to them and said, All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, ito ho, may utos sa atin, therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything that i have commanded you and surely i am with you always to the very end of the age sino ang mga taong binago ng kapangyarihan ng panginoon ang sabi rito sa 1 john chapter 3 verse 9 to verse 10 dito makikilala talaga kung sino ang mga regenerated christians regenerated by the power of the holy spirit and work of the spirit No one who is born of God will continue to sin because God's seeds remain in them. They cannot go on sinning because they have been born of God. Sino mang pinanganak ng Diyos, hindi magpapatuloy sa kanilang kasalanan. Hindi mamumuhay sa kanilang kasalanan. Iiwan nila ang kanilang buhay makasalanan sapagkat sila ay mga anak ng Diyos. This is how we know the children of God and are who the children of the devils are. Makikilala kung sino ang anak ng Diyos. Makikilala kung sino ang anak ng Diablo sa pamamagitan po ng uri ng kanilang pamumuhay. Ang uring pamumuhay na maka-Diyos lumalakad sa liwanag ng mga salita ng Panginoon at tumutugon sa mga panawagan at patnubay ng banal na espiritu. Ang mga anak ng Diablo, timutuloy na lumalakad na ang ginagawa yung pita ng laman, nang ang ginagawa yung gawa ng gawa ng kamunduhan. Subalit tayo mga anak ng Diyos, mananatili lamang na lumalakad sa liwanag sa pagkatay binhi ng atin pong Panginoon. Amen. Amen. Dadako po tayo sa ating communion ngayon.